Good morning. So guys, replace transmission assembly ng X-Trail T32. So makikita nyo dyan kung ganyan po yung pagtanggal ng transmission. Bali tinukurang ko lang po yung ano nito. Tinukurang ko lang po yung engine ng makina kasi wala po tong cross member. Ang nakalagay po dito ay sa frame. Yan po siya, isang assembly. Wala po sa gitna, no, na katulad ng cross member na sa gitna siya. Ito sa frame type siya, kaya tutukuran mo yung kalahati yung sa makina side. Yan, sa engine side tutukuran mo siya. So ito na pala yung bagong supply na bagong brand new po ito guys, galing planta. Ito po yung luma. So grinding noise ang concern nito, grinding noise sa loob. Pinalitan namin ng transmission fluid, ganun pa din. Hindi naman to nare-repair. Ang advice sa amin ay palit ng buo ng planta, saka ito palit namin ng buo kasama yung torque converter. Abangan nyo lang mamaya kung paano namin gasalpak. Oh, hindi ka naman ay po. Sabi mo vlog eh. Oh. Sumo ba pre? Saan siya alam? Iko-consult ko pa yung ano. Ako na pala, Joe. Don't worry. Thank you. Play pa po. Play ba bare? Yan. Ay ka muna. Gawa na kahapon yan eh.
Tagtagan yan. Lul. Alam mo na, sa akin, ano ko yan.